What's up guys, Zib Lopez from Air Rifle Hobbies Philippines and welcome sa ating channel. Ngayong araw na to, masaya ako kasi kanina lang na nakuha ko na yung last na lang na unit ng aking mga airguns. Kasi tatlo yung unit ko lang. Yung isa last time nakita ko sa inyo yung maiksi din siya and nabawi ko siya ngayong araw na to lang. Naisanla ko siya, malala ninyo kasi nag-aaral tayo, kailangan natin ng fans. Iba yung work ko sa bilang isang guro, iba din yung nag-aaral ako. Tip pala, pag gusto nyo isanla yung unit, no, ito din isa sa mga advantages kung meron kayong unit na ganito, kasi pwede nyo siyang isanla muna. And tip ko din na dapat, pag isasanla nyo sa kaibigan na kilala nyo, at ano yung layunin niya, kasi baka isanla nyo nga, pagbalik sa inyo, hindi na malaman kung ano yung status ng unit niyo kasi sobrang gamit na sa field. So, careful lang tayo, ganun din if magsasanla tayo ng ating mga unit. So, yun nga, panumpit na galing Cebu. Pag sinabi nating panumpit, ito ay English term nun, alam nyo na. So, hindi ko siya pwedeng bagatin dito several times, hindi ko siya pwedeng ilagay sa description and sa title ko kasi pag nilagay ko yun, magkaroon ako ng limited ads. So, isang tip din yun na huwag yung bangitin yung English term ng panumpit. So, pagkalahatan naman, Tagalog, pag sinabi nating panumpit, alam na natin yun. The AC na panumpit. Nagawa ni Arjon Castaños. Pwede kang magpagawa sa kanya, any length from 24 pababa and 177.22 and I think .25 caliber ay ginagawa niya ngayon. Papakita ko sa inyo without further ado, coming up. Okay guys, ito na yung panumpit ko. Worth na bilhin 13-inch lang pero nang i-test ko siya kaya niyang umabot hanggang 50 yards. Sa aking pag-test dito is 30 yards lang. Kasi sa bahay, most of the time, yung gamit ko lang dito is 20 yards, yung pinakamalapit, 10 yards to 15 yards. So, itong panumpit na to ay suburb. Yung setup din natin ay pangbahay lang talaga. Meron siyang flashlight para na pwede nating gamitin kung madilim paggabi. And gusto ko yung optics na to kasi kahit gabi is maliwanag siya unlike dun sa mga mahabang optics na paggabi ay hindi klaro, especially kung malapitan. So ito ay design para sa pangmalapitan for 20 yards suburb ito and yung flashlight. So marami ng daga at yung namumuha ng pagkain namin ang napinsala nito. Hindi ko man tinatamaan sa katawan, tinatamaan ko lang sa binti. So yun guys, yung ating panumpit na nirecommend ko sa inyo galing kay Arjon Castaños. Sinabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, bro, paggawa ako ng 13 inch, walang problema. Ginawa niya ako, sabi ko 18mm, sure, walang problema. So madaling kausap. And then pagdating, sabi niya, bro Dave, na-test ko na yan sa 50 yards. So when I tested this panumpit ay 30 yards nga lang, pero andun siya sa bullet to bullet. Pero for me, bullet to bullet for 30 yards, that would be great. Sabi ko nga, hindi naman ako nagtumitira ng mas malayo pa doon kasi pang bahay lang siya. So the reason why na mas gusto ko ngayon yung mga 13-inch kasi for me, madali siyang i-maneuver sa bahay and the same time, anytime pwede ko siyang magamit. Parang sa akin ngayon is more on practicality. Kailan ko siya gagamitin and ilang beses ko siya gagamitin sa isang araw, sa isang buwan. Unlike kung mahaba, minsan na ako nagkakaroon ng time para mag-plinking sa labas kasama ng mga friends ko. So, hindi ko masyadong magagamit. Unlike ito, pwede ko siyang gamitin during nighttime pag may mga pumasok sa bahay na mga invader na mga kumukuha ng kumakain ng pagkain namin, no? Or something na hindi natin alam paggabi. That is why the reason why naka-unrig siya. So nirespeto ko if you want a regulator na dalawa or tatlo, whatever, or plenum, for me unrig siya para na mas less o-ring possibility na magkakaroon ng singaws. Siyempre it will be a debate kung hindi naman yung sa o-ring whatever, but for me, komportable ako dito at naiksiyan ako and for me, okay ako dito. So, tandaan natin guys, kung ano yung komportable sa inyo, andun yung safety, so, it's yours. No? So, yun guys, recommend ko sa inyo yung panumpit ni AC na panumpit ni Arjon Castaños. So, accuracy-wise, maganda yung accuracy. If i-rate ko siya from 1 to 5, I will definitely recommend Arjon Castaños AC na panumpit 5-star. So ito yung Facebook page niya. Kontakin nyo lang siya. Masaya ako dahil sabi ko nga na kuha ko na yan na yung naisanla ko sa friend ko is nakuha ko na and nasa good conditions talaga. So ginagamit niya lang to for plinking sa bahay nila.
So, ganun din dahil naalala ko din si Arjun Castaños na aking friend at yung kanyang panumpit na kung saan sobrang gamit ng gamit ko sa bahay. Ngayon, natutuwa ako kasi maraming nag-message na yung pinapauso ngayon is paiksian naman, no? Hindi na pahabaan, kundi paiksian naman kasi marami ako na nabasa ng mensahe sa Facebook na sabi nila is natutuwa sila kasi tama nga na mga gamit nila sa bahay at easy lang i-maneuver sa bahay. So, at least hindi naman mako-compromise sa sobrang lapit ng tama pagdating sa 30 yards, hindi na maganda. Ito as is wise as it is kasi kaya nitong matamaan until hanggang 50 yards. So, if you want a confirmation, i-contact nyo si AC, si Arjun Castaños ng AC na panumpit sa kanyang Facebook page para napapakitaan niya kayo ng sample ng tama niya sa 50 yards. Kung gusto niyo mag-order ng ganitong mga klaseng mga caliber at the same time haba ng unit ninyo. Shoutout nga sa iyo, Bro Arjun, and sa mga friends natin, shoutout sa inyo. And salamat sa pag-antabay sa aking bahay. Huwag po tayo masyadong magmadali, no, na magbili ng mga unit pag kulang pa yung budget natin or gipit pa tayo sa budget or tight pa yung budget natin. Kasi yung mga unit, as I said, parang cellphone yan. Every year may panibagong update, may panibagong mga upgrade. So, at bumababa yung presyo. If you have one unit, masaya ka doon, hintay-hintay muna. Huwag masyadong magmadali to have more na bibili para sa huli magamit yung pera ninyo sa tamang paggagamitan nito. Ito yung advice galing kay Dave Lopez. Maraming salamat sa pagsama ngayong araw na ito. Always remember to chill, keep safe, and enjoy. Maraming salamat. Peace out.